So change plan ano. Yung mini falls kapon na nadaanan namin, doon na kami maliligo, doon na kami magsiswimming. Chinilasalan tayo no, pre. Punta kami sa ano, sa organic water. Organic water hole. Saan yan? Saan yan? Turo mo. Saan yan? Punta kami doon. Tapos liligo kami pa ganun, pataas. Baba pa. Magsusouvenir hunt muna kami bago kami maligo sa may parang mini falls na pinunta namin kahapon. Ano? Malamig ang tubig. Saka sobrang lalim kanina. Tingnan ako ng mga footage namin. Okay. Huwag ka na mo! Ibambay! Ibambay! Pang ano yan, tignan mo. Quality niya, bonfire. Oo nga, Ay, chocolate ka na. Puta, parang ang ganda tignan na lang sa video eh. Oh, pagkain na eh. Ay? Pagkain nila ang kahoy. Uy, wag mong anuhin! Yun! Ikot mo na. Uy, hindi pa luto yan. Tigas. Hindi pa susunog yung kanya eh. Tignan mo naman. Ayun, Rose. Namaya yung river, ala na rin dyan. Hawa ka mo. Ross, may dala ka ba? Din? Ito, dito sa kabila. Tingnan mo. Yung si Break, oh. Sarap mo. Oh, gusto na kanina.
Meron doon sa cabinet doon. Hindi naman ka. Ortida, hindi natin alam. Nag-yosi siya tapos naubos niya kanina. May picture pa eh. Prueba. Ay, hirap nga eh. Wala nang upuan. Hindi lang Uy. Hello. Puta, serious na naman na yun. Oh! Ayun, may chocolate pa. Aras. So we're right here. We're in the van. We've been trapped there. We always watching some good eggs. We caught some birds. We cooked it in the engine pod. And we're now driving. It's very hard to peel eggs while you're driving. I'm getting a headache. Goddamn. Nasaan po tayo? Hindi ko na alam kung nasan tayo, pre. Diligaw na ata tayo. Ilang araw na tayo nandito sa may Baguio. Baguio daw? Wala. Wala kami nakikita ibang tao. Wala kami nakita ang pagkain. Diligaw na ata ang tulong. Ayun sa pamilya ko sa Katani. Wala ka sa liguan. Dalawang ampas. Tignan natin yung sinasabi nilang ice cream dito na strawberry kung masarap. Parang yung ano, flavor rich siya, yung hindi kagaya mga strawberry. Tulad ng mga ice cream natin. Oo, na strawberry flavor tapos wala naman lasa. Hindi tayo bibinaw. Wala. Ayan, pauwi na kami. So dito na namin i-end yung vlog. Thank you for watching. Life's too beautiful. See you on next vlog. Ito. Ayun. Sige. Go. Kuya Sunny. Thank you, thank you. Sige. Sige, bye-bye. Kanyar. Ingat kayo. Kuya Royce. Ross. Sige. Noel. Sige. Bye-bye. Bye. Bye! Salamat! Ulitin!